So, good morning mga guys. Another day, another video. So, padulong pa karon sa shop na ginadutihan sa to kailangan mekaniko, no? So, sa part 1 change parts sa motor. So, karon ipa-check na sa dato ang ato ang brake. Dili tayo mo pa ato ang brake sa crash, no? So, ato ang ipa-check. So, what's up mga guys? Wala nang pwede na tutulong sa'yo kundi sarili mo lang, sarili mo lang. Wala nang pwede na tutulong sa'yo kundi sarili mo lang, sarili mo lang. Kapitbahay, kaibigan, katrabaho, man o pamilya, sila yung sandalan mo kapag meron kang problema. Pero di sila sagot para lahat marisolba, kundi sarili mo lang, sarili mo lang. Kasi marami talagang pagsubok na dapat lagpasan. Isa lang masasabi ko, dapat sarili higitan. Tiwala lang sa sarili at iyong makakamtan. Tropeo na gusto mong makuha kay sarap na pagmasdan. Okay lang na madapa, tumindig at magtiyaga. Itatak mo sa isipan kung bakit nagsimula. Tuloy lang sa paggawa ng ganda at mga tula. Huwag mong pansinin ang mga nanghihila pababa at lakbayin. Lakbayin ang dapat lakbayin, dapat sa tamang daan at ating sunurin. Walang ibang hiling, ay ganon pa rin na makaraos sa buhay ay kay sarap damhin. Malayo ang mararating, basta't huwag magmadali. Mao silang ta, permi magtuon sa pagtahi. Ang hangin ay damahin, lasapin at sunurin ang sarili. 1 minute 37 seconds later. Magtiwala ka lang sa iyong sarili, magpursige, di lang puro hingi. Kahit ang daan ay matinik, kaya mo yan nalampasan, huwag kang magmadali. Huwag kang huminto, bukas ang iyong pinto. Pumasok ka, nandoon ang ginto. Mga balakid ay wasakin mo, huwag kang maniwala sa sinto-sinto. Patuloy lang sa pangarap mo, maaabot mo yan, asahan mo hanggang matupad ang mga plano. Kung ang along problema, ikaw ang barako. Kaya sarili, unahin palagi, hatagin sa ere, hangarin palagi. A few moments later. Hello mga guys. So nakauli na tanog, ika nagpailis og ligid. Tapos nakapailis na putag bag-o nga engine sprocket. Wala lang siya puti mga guys, no? Pero sige lang, at least pag-una. So pailis pa rin tag brake shoe para mapaak na itong brake. Kaya mabiyahe tag nabunturan ugma. So hinluan na lang nato ni karon, no? So magwashing sa takadali bago na pud mo ulan niya gabi. Nade tayo gigamit nga kuan mga guys. Nade tayo gigamit nga chain cleaner. So sayang pud ang pagkaputi sa tuang socket, no? Kung di na to gamitan og chain cleaner, gamit pud ta diri kay basig matanggal diri sa mga guys. So syempre para di na ta magka-asiti-asiti, napod tay chain lube by Mototech. So try na to ni mga guys and bagwashing sa ta. Wala nang pwede na tutulong sa'yo kundi sarili mo lang, sarili mo lang. Wala nang pwede na tutulong sa'yo. 1 hour later. So ito na mga guys, manata og washing. So nahiluan na nato tanan, no? Hulaton na lang nato sa mauga para makabutang taog wax. So tama niya, no? Mga guys, mga 5 PM makabutang na tag wax. So patulog sa ta. Okay, lamig kay tulog. Yeah, tulog sa ta, tulog. 2 hours later. So hello mga guys, may hapon. So wala man ni ulan, no? Butang taog wax sa atong motor para ugma diretso na. Ay murag kaluyan man taron, wala may ulan. Butang taog wax sa atong motor.
gamit na itong wax sa itong motor mga guys. Pinaka-common niya wax na ginagamit sa tanan BS1. So isang wala pa tayo foam mga guys. Yung butod tayo na foam no kay para maka tipid sa wax. So wala pa tayo foam. Ayun na lang. So nani ipahurot kay para maka-change para paglain yung wax. A few inches later. Wala nang pwede na tutulong sa'yo kundi sarili mo lang, sarili mo lang. Wala nang pwede na tutulong sa'yo kundi sarili mo lang, sarili mo lang. Kapitbahay, kaibigan, katrabaho man o pamilya, sila yung sandalan mo kapag meron kang problema. Pero di sila sagot para lahat maresolba kundi sarili mo lang, sarili mo lang. Wala nang pwede na tutulong sa'yo kundi sarili mo lang, sarili mo lang. Wala nang pwede na tutulong sa'yo kundi sarili mo lang, sarili mo lang. Kapitbahay, kaibigan, katrabaho man o pamilya, sila yung sandalan mo kapag meron kang problema. Pero di sila sagot para lahat maresolba kundi sarili mo lang, sarili mo lang. So manato ang pagbutang og wax mga guys. Manapatag trapo no. So pag umana to og spray ganina mga guys, gipataod-tauran sa nato mga 2 to 5 minutes. Bago na to gitrapuhan no. Para mo tinaw gid siya. So ugma pa ni mabalaan kung naba ni mga watermarks. So maro to mga guys. Umana jud atong project sa motor no. So sunod na po ang uban pag makatigom-tigom na po. So dili lang ko to mga guys. Till next video. So wala pa ka subscribe sa atong YouTube channel Elzer Motovlog. Bye bye.